Yun. Aks ng kasa. Yun. Ay, grabe. Ano yan? Ay, isda, laki. Isda ba yan? Nahuli mo? Oh, tumalon. Ay, grabe. Swerte. Hindi ka natin eh. Tinakpan ko yung mata. Hindi ka natin eh. Tinakbo mo yung mata. Tinakpan ko yung mata kasi buhay pa. Buhay pa. Huminga pa ba? Baka makita ka, no? Pulsuan mo nga, pulsuan mo. Ay, lakas ng tibok. Oh, Ay, 93 degrees. Uy, tumitibok-tibok pa nga oh. Lakas. 93 degrees.